Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Donna na kasalukuyang OFW sa Hong Kong. Ganito ang isinasaad ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Donna. Kasalukuyan akong nagtatrabaho dito sa Hong Kong. Napakasaya ko nung makita ko itong channel ninyo sa YouTube, kaya hindi ako nagdalawang isip na mag-email para ibahagi ko ang aking karanasang hinding-hindi ko makakalimutan. Nangyari ito noong una akong nangibang bansa sa Lebanon. Noong nasa abroad ako, nakatagpo ako ng matapang na amo, kaya dumulog ako sa agency ko dahil naghanap ako ng ibang amo. Hindi ako agad nakahanap, kaya napilitan akong manatili sa agency ko ng 2 buwan na walang sahod. Wala akong komunikasyon sa pamilya ko sa Pilipinas dahil walang wifi ang tinitirhan ko. Nakontak ko na lang ang pamilya ko noong may nakilala akong kababayan na nagdala sa akin sa mall na may free wifi. Pasensya na kayo, Tay. Wala akong magawa. Hindi ko kayo makontak dyan sa Pilipinas dahil walang wifi ang tinitirhan ko. Ang mahalaga ngayon, anak, nakapag-usap na tayo. Okay na sa amin yon. Pasensya na po talaga kayo, Itay. Wala yun, anak. O, kumusta ka na dyan? Kailan ka
makakapagtrabaho? Naghahanap pa ang agency ko ng magiging amo ko, Itay. Paano kung matapang rin, gaya ng una mong amo? Huwag naman sana. Gusto ko nang makapagtrabaho para makapagpadala na ako dyan sa inyo sa Pilipinas. Ipagdarasal namin na mangyari yan, anak. Na makahanap ka na ng trabaho para makapag-umpisa ka na. Oo nga po, Tay. Sana, sa lalong madaling panahon, makahanap na ako ng bagong amo. Hay nako, ako ang bahala sa iyo. Sisiguraduhin kong magiging okay ka dito. Salamat, Louie. Ay, ikaw naman? Huwag mo naman akong tawaging Louie. Ang ganda-ganda ko. Louie ang itatawag mo sa akin? Ha? Luz ang tawag sa akin dito. Lalo na ng mga kababayan natin. Sana ganyan din ang itawag mo sa akin. Sige, Luz. Ganyan. Yan ang bagay kong pangalan. Luz. Huwag kang mag-alala. Akong bahala sa'yo. Ipapakilala kita sa mga kaibigan ko rito. O, Donna, nag-i-enjoy ka ba dito, ha? Oo, huwag kang mag-alala. Paano kang mag-i-enjoy? Wala ka namang partner. Tingnan mo nga, lahat kami may partner. Ikaw lang ang whiz. Kailangan pa bang may partner ako? Aba, dapat lang. Para mag-enjoy ka naman. Tingnan mo kami. Lahat kami enjoy dahil may partner kami. Okay lang, kahit wala akong partner. Alam mo namang may asawa ako sa Pilipinas. Hay naku, Donna. Huwag kang magtiwala sa asawa mo. Alam mo naman ang mga lalaki. Pag nasa ibang bansa ang asawa nila, siguradong gagawa ng kalokohan niyang mga yan. Ano? Yan ang totoo. Kaya huwag kang magtiwala sa asawa mo sa Pilipinas. Baka ngayon pa lang, may kapalit ka na. Naku, huwag naman sana. Maniwala ka sa akin, Donna. Ang mabuti pa, makipag-chat ka na rin sa iba. Para pag magkatotoo man ang sinabi ko, hindi ka magmumukhang kawawa. Ano na naman ba yung sinasabi mo, Rico? Sinasabi ko lang ang napapansin ko sa'yo, Donna. Nagbago ka na. 1 taon ka pa lang dyan sa Lebanon. Ganyan lang pinapakita mo. Parati kang nagmamadali pag ganitong nagvi-video call tayo. Marami nga akong ginagawa dito. Ano ka ba? Alam kong day off mo ngayon. Kaya ngayon kita video call. Ha? Sabihin mo nga sa akin ng totoo, Donna. Meron na bang... Ano ka ba naman, Rico? Kung ano-anong sinasabi mo. Magpasalamat ka na lang at nandito akong nagtatrabaho. Donna? Pwede ba? Huwag mo nga akong paghinalaan. Baka ikaw ang may ginagawang masama dyan sa Pilipinas.
Inaamin ko, hindi ko maiwasang matukso sa mga naging kaibigan ko dito sa Lebanon, Ate Emmy. Nakipagkaibigan ako sa chat at kapag nagchat-chat o nagvi-video call sa akin ang asawa ko, halos ayokong sagutin. Ilang beses akong kinompronta o talagang pinagdudahan ng asawa ko, pero itinanggi ko ang lahat dahil ang akala ko, imposibleng malaman niya ang ginagawa ko dahil nandito nga ako sa ibang bansa. Kasabay niyan ay nabuntis din ang nanay ko sa tinatawag na menopausal baby dahil 43 years old na ang nanay ko noon. Gusto na namang makipagkita ng kachat ko. Namimiss ko na rin siya. Kaya pumayag na ako sa request niya. Sabi ko, magkita kami ulit. Hindi bale. Ako lang naman ang nakakaalam ng mga ginagawa ko dito sa Lebanon. So just go with the flow. Ha? Tumatawag na naman ang asawa ko. Ang kulit talaga ng lalaking ito. Hindi ko na nga sinagot yung mga unang tawag niya, pero hindi pa rin tumitigil. Sagutin ko na nga lang. Ano na naman ba ang kailangan mo? Ha? Donna, bakit ganyan ang reaksyon mo? Sabihin mo na sa akin kung ano ang kailangan mo. Marami pa akong gagawin. Hindi ako ang may kailangan sa'yo. Oh, ito. Kausapin mo ang iyong ama. Ha? Donna, anak. Gumawa ka ng paraan para makauwi. Ha? Bakit, tay? Anong nangyari? Ang nanay mo, anak. Bigla na lang nanghina. Ano? Ang hirap. Hindi siya makakain at hindi siya makabangon. Nakahiga na lang ang nanay mo. Bakit ganun, tay? Anong nangyari sa nanay? Bakit siya biglang nagkaganyan? Anak, may mga bagay kaming itinago sa'yo habang nandyan ka sa ibang bansa. Ang pagbubuntis ng nanay mo lang ang sinabi namin sa'yo. Ha? Malalaman mo lahat ang nangyayari dito pag uwi mo doon. Kaya please, umuwi ka sana, anak. Sige po, uuwi ako. Hintayin niyo ako. Uuwi na ako, itay. Pinaparusahan na yata ako, Luz. Bakit ang nanay ko ang nagdurusa sa mga ginagawa ko? Huwag kang magsalita ng ganyan, girl. Anong pinaparusahan ang sinasabi mo? Yung mga ginagawa ko dito. Yung pakikipag-chat ko sa iba't ibang mga lalaki. Ha? Iyan ang nararamdaman ko, Luz. Inaamin ko. Para akong binagsakan ng langit nung nakausap ko si Itay. Nung nalaman ko ang kalagayan ng nanay ko. Pwede ba? Huwag kang mag-isip ng kung ano-ano. Ang importante ngayon, pinayagan ka ng amo nating makauwi sa Pilipinas para maasikaso ang nanay mo. Oo nga. Buti na lang pumayag ang mga amo natin na pauwiin ako. Buti na lang, Luz. Mabuti naman at nandito ka na, anak.
Salamat at dumating ka. Sorry, Tay. Kararating ko lang. Alam nyo naman, malayo ang bansang pinanggalingan ko. Inabot ako ng 3 araw bago ako nakarating dito. Oo, anak. Alam ko yun. Naiintindihan ko, anak. Kumusta si Inay? Hindi maganda. Nasa ICU ang nanay mo. Diyos ko, bakit biglang nangyari ito? Bakit, Itay? Donna, anak. Sabi nyo, malakas ang katawan niyang nagbuntis. Pero bakit ganyan ang nangyari? Anak, gaya nga ng sinabi ko sa telepono, may mga bagay kaming inilihim sa iyo. Dahil ayaw naming mag-alala ka habang naroon ka sa ibang bansa. Tay. Pero huwag kang mag-alala, Donna. Malalaman mo ang lahat ngayong narito ka na. Gusto kong makita si Inay. O sige, anak. Puntahan mo muna ang nanay mo. Nay, andito ako. Andito ako sa tabi mo, Inay. Anong nangyari sa iyo? Bakit ganyan? Nay. Nagmulat ng mata si Inay. Tinititigan niya ako. Nay, kumusta ka na? Nagtaas ng kamay si Nay. Nay, bakit? Ano gusto mong gawin? Gusto mong haplusin ang mukha ko, Inay? Eto, Nay. Ito po mukha ko. Nay, magpalakas ka. Please. Kaya mo yan, Nay. Magpalakas ka. Pinisil niya ang kamay ko. Huwag kang mag-alala, Inay. Andito ako. Dito lang ako sa tabi mo. Mananatili ako dito. Magpahinga ka na, Nay, para lumakas ka agad. Palakasin mo ang loob mo. Nanatili ako ng higit 1 oras sa tabi ng nanay ko pagdating ko, Ate Emmy. Hawak-hawak niya ang aking kamay. Hindi siya nagsasalita at nakatitig lang sa akin. Dahil kagagaling ko lang sa biyahe, nagpaalam akong uuwi ako para makapagpahinga. Nanatili sa ospital ang aking ama at ang isa kong kapatid. Halo-halo na ang nararamdaman ko nung magkausap kami ng aking asawa. Donna, hindi makatutulong ang pag-iyak mo. Kailangan mong maging matatag ngayon. Lalo pat
hindi madali ang sitwasyon ng nanay mo. Buti sana kung hindi siya buntis. Ang mahirap, buntis siya. Tapos ganun pa ang nangyari. Rico. Salamat at nakauwi ka agad. Naabutan mo pang buhay ang nanay mo. Ayoko pang mamatay ang nanay ko, Rico. Ayoko pa. Kaya nga palakasin mo ang loob mo. Palakasin natin ang ating pananalig sa lumikha. Ipanalangin natin ang nanay mo. Dahil gaya ng nasabi ko kanina, hindi madali ang kalagayan ngayon ng nanay mo. Lalo pa at buntis siya. Simula nung nagpaalam ka kahapon para umuwi, hindi pa gumigising ang nanay mo. Narinig mo naman ang sinabi ng doktor kahapon. Nagkaroon siya ng tumor sa ulo na siyang dahilan kung bakit ganyan ang kalagayan niya ngayon. Bakit mo itinago sa akin, Itay? Kung sinabi mo sana sa akin noon ang tungkol sa kalagayan ni Inay, sana nakapagpadala ako agad ng pagpagamot niya. Donna, ang nanay mo mismo ang nag-utos sa akin na huwag sabihin sa iyo dahil ayaw niyang mag-alala ka. Pero hindi na niya ako napigilang ipaalam sa iyo ang lahat dahil iba na nga ang kalagayan niya. Kaya nga ipinaalam ko na sa iyo nung tumawag ang asawa mo. Sorry anak ha. Ayoko lang kasing suwayin ang kagustuhan ng nanay mo. Yun na ang doktor ng nanay mo. Siya na yang palapit sa atin. Ano pong sasabihin niyo, Doktora? Oo nga po, doktora. Ano po yun? Mister, nasabi ko na sa'yo ito noon. Pero sinabi mo na kailangan mong hintayin ang iyong anak mula sa ibang bansa. Doktora, Ako po yan, Doktora. Dumating na ako kahapon. Pinakamabuti kung iuwi nyo na ang pasyente. Palaki ng palaki ang bayarin ninyo dito sa ospital. doktora. Sana maintindihan nyo ako. Sinasabi ko ito dahil ayokong mas lumaki pa ang gastos ninyo kahit wala ng pag-asa. Huwag sana kayong magalit sa akin. Gusto ko lang magmalasakit. Nay, patawarin mo sana ako. Mahirap ang desisyong ito para sa amin ni Itay. Pero kailangan ka na naming iuwi. Kaawawang kalagayan mo dito, Inay. Hindi lang ikaw, pati ang kapatid ko na nasa sinapupunan mo. Kasalanan ko ito, Inay. Ako ang nagkasala. Ako dapat ang parusahan.
Hindi dapat ikaw at ang kapatid ko ang nasa sitwasyon na ito. Ako ang nagkasala. Pero bakit ikaw at ang aking kapatid ang nagdurusa? Diyos ko, sa iyong mga kamay, ipinagkakatiwala ko ang aking ina at ang aking kapatid sa kanyang sinapupunan. At patawarin mo sana ako sa mabigat na kasalanang nagawa ko, Diyos ko. Patawad po, Panginoon ko. Pumanaw ang nanay ko, kasama ang kapatid kong nasa kanyang sinapupunan noong mismong araw na iuuwi na sana namin siya, Ate Emmy. Iyak ako ng iyak noon. Sinisisi ko ang aking sarili sa nangyari sa aking ina. Naisip ko na dahil sa aking mga maling nagawa, pinarusahan ako ng Diyos. Ngunit nakakalungkot na ang parusang dapat ay para sa akin, napunta sa aking ina at sa aking kapatid, at hindi sa akin na siyang nagkasala. Marahil sabi ko sa aking sarili, ginamit ng lumikha ang aking ina at kapatid para umuwi na ako at matigil na ang aking pagkakasala sa bansang aking kinaroroonan. Para maituwid ang aking pagkakamali, Ate Emmy, inamin ko ang lahat sa aking asawa at humingi ako ng tawad. Pero hanggang ngayon, tuwing nalalasing si Rico, sinisisi pa rin niya ako sa ginawa ko sa kanya. Pero buong kababaang loob kong tinatanggap ang lahat dahil kasalanan ko naman talaga. Hanggang sa pinalad akong makapunta dito sa Hong Kong, ate. At sa aking pagparito, natagpuan ko ang isang Christian church na siyang pinupuntahan ko tuwing linggo. Lagi kong idinadalangin na sana'y huwag akong pabayaan ng Diyos at mas palakasin pa niya ang aking pananampalataya para hindi na ako muling makagawa ng kasalanan. At maayos ko na rin ang di namin pagkakaunawaan ng aking asawa. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Donna. Donna, salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento. Sa buhay ng bawat nilalang, dumarating ang mga pangyayari na mahirap ipaliwanag.
Minsan, nagbibigay ito ng positibong pananaw sa buhay. Ngunit kadalasan, ito ay nagbibigay ng aral para maunawaan at malagpasan ang mga pagsubok. Sa sitwasyon mo, may mahalagang aral kang dapat matutunan sa pangyayaring hindi mo inaasahan. Ang masakit lang, ito ay mapait na aral. Pero ipinagmamalaki kita dahil buong puso mong inamin ang lahat at sinisikap mong ituwid ang lahat ng iyong pagkakamali. Naniniwala akong hindi ka pababayaan ng Panginoong lumikha. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa, Bakas ng Lumipas. Di mabubura sa isipan ang mga pagsubok na karanasan. Ligaya at lumbay, nagbibigay